nga panahon kay kultura itihatod pag-awaray nun bisa pira patas sinuan lumabay diri susungan ang pag-awaray magpapabili lagi hapon bisan ulan kay maupay goodman kurat sagas sa rayahon magpapadayon na bisan sa nungay ni rasyon kurat sa lagi hapon at bisan diingas sa rayawan ibong makikitan kurat sa katugar atin aanggan kay kung hindi mawala magmamamigaw sa rayawan kay kurat sa gudlaan nagatanggali awan kurat sa nakatarikong bisan sikap ihapon labing nahabag na parupaton kurat saan maupay sayawin kay kung ikaw ay matukahan sa kay waray kalugian kaya mo abiling ka ng pagsayaw hingigit padi-padi halada pagsarayaw na kita ang kalibayan yan kabisyuhan igpadayon sige ang damla itong imo igagala kung bukus pa ito dali magpasukin pag-aro ang damla kay bahin masunod ka na yan ang pagsayawhan lugar kakuratsa pagtawagan nga rin mo kinahanglan listo ka dali aking masunod pa ito ibasap na mapasok-pasok pa aton natin kangan ayaw kita pag-inalang alam kaya ang mga oras kulawan mahimol si hindi ka higayon kaya kung mag-ihinay-hinay ka basta na maunahan ka ang kurso na dalain lugulit ng mga sali-sakay ayaw pang-hipa na diri ka maalgan si kataragan ibugin bayan pati matuman na din karuyan nagkang may oras kang pitahimol mga lugat ang pirahin pati kumuhigot ayaw pagpahulsi diri ka man haakon nagsiring ka ito nga akulaan ibigong paon ay ano ka tigdalaga nagbabuka haakon nag-iba na nag-inom anak ko na siya man ang iyong karuyag matungkol ako nga hikita nga duhain magbubulan bisan ko't masamaran ito akong dugan kakarap ko na nakay malaman pero kung mahimo sa kagumay ako mahal yubisan mabuti ay lang karuyak ko iday nga magpadis kita pagsayaw bisan madali ay lang kung harayong ka na ayaw hingalin di ang mga kalipay natin sa ruanta at pagsayaw nagkakaatugod kita tundong ubisan harayong ka na yaman